Here at Lugang Cafe. Let's try the Lugang experience. Ito na lang. Personalized din mo. So we're trying this one. Unlimited. For only $4.98. Hey! Mukhang masarap siya. Mukhang masarap naman. So update namin kayo later after. Ay, saan yun sa akin? Sabi mo wala Tubig lang sa akin. Wow! Wow! Ang dami pala. So, vegetable pork dumpling. So, tatlo to. Ibig sabihin, tig-walo-walo tayo. Tig-walo-walo tayo nito. Yes. So, ubusin natin. And, ang may kasalanan nito, guys. So, nandito na naman tayo. Nandito tayo sa Team Lugang para sa Team Lafang. Okay, kasi para explain ko lang. Baka isipin matapang. Kala kasi usually kasi ang isang order 4 pieces lang. Kaya nga tatlong in order. Eh, ang isang order pala is 8 pieces. So, okay kayo. Sarap. Masubukan nga. Sa nagkikeko. Ano ba to? Nahihirapan. Ayan o. So, ang sauce niya, ito. Tama ba? Ano ang toyo? Ano? What's this called? Vegetable pork dumpling. Panalo guys. Recommended. Yun nga lang, kung dalawa lang kayo in order, I recommend na isang order lang kasi 8 pieces siya. Kasi what I'm expecting is when you order dumpling, di ba? Only 2 pieces. 3 to 4, yung mga ganun, exactly. Yun nga in-explain ko eh. Okay. Next please. Hot soup. Hot soup? Ang dami pala nito. Yan, hot Ang dami pala. soup of the day. Parang spicy siya eh. Oh. Para may sili. So, tingnan natin ah. Spicy nga siya. Medyo spicy. Pero okay naman, masarap. Hindi ko mahuli anong lasa eh. Anong tawag dito? It's really good. Hindi ko pa rin mahuli ang lasa. Sorry guys, hindi ko ma-describe. Pero pwede na rin. Kaya ubusin pa. So kanina tatlo to. Nandun na yung nahulog. Kaya palang ubusin. Pinawisan ako dun. Ito yung ano nila, ito yung It's pepper. Parang calamares eh, no? What's this one? Taiwanese biscuits. Taiwanese chicken. Gusto yung good too. Oh? Don't touch it. Don't touch it though, it's yummy. Ah, talaga? Hindi. I'm not touching it. I'm using the chopsticks. Oh my god. So, walang sauce to. Ito. Okay. So, mga laman na to. So, mukhang sulit yung parity. Sa pangalawa pa lang. Which one do you think? So, our next order is beef tendon and clay pan. Yan yan.
the beef tendon in clay pot. Mukhang okay ito. So, tikman natin. The beef in clay pot. Teka, di ba tayo magra-rice? Hindi, gagawin mo. Oh my God. Biruin mo, nag-eat all you can, no rice challenge. Ano to? Ito. Malambot. Sarap. Masarap. Pero hindi ko pa natikman ko na nasasabi ko pa lang mukhang masarap. Diba? Okay. Masarap. Naparami yung tubo ko. So, sa mga beef naman, ang una kasing ako as a chef, hindi, as a normal person. Normal average siya, normal average person. Ang unang pinapansin ko pag nag-serve ng beef is dapat malambot siya. In this one, okay to. Siyempre, professional to eh. Alam mo ba yung followers ko? Hello? Nag-drive ka na ng pwede. Hindi, 100 na. Yung followers ko ah. So, anong tawag dito? Steam fish. Steam fish. Search na kasi nag-diet ako. Yan talagang pagkain. Actually, sa akin yan. Diet pa tayo nito ah. So, guys, ang unlimited order pala is yung dim sum. So, pwede tayong umorder ulit ng vegetable, pork dumpling. Pero, this one, chicken nuggets, isa lang. And then yung patitong beef, and then this one. So, ating isang order lang. Hindi, akala ko pwedeng order ulit. Hindi pala. Pwede ko ba change? Sa wakas, dumating din yung rice. So, ang tawag dito, napaka ano, ang hirap i-explain, ang hirap big kasi, fried rice. So, steamed garlic fish ba to? Steamed garlic fish. Grabe. Masarap din, guys. Parang right now sa mga in-order, parang walang itatapon. Walang itatapon, you know? Itatapon lahat doon sa tiyan. In fairness, masarap po. Hindi ito sponsored. Kami ang nagbabayad nito eh. Medyo maramdaman mo na mabigat na. So, pero umorder pa rin kami. Para at least masubukan namin yung different na dim sum and ano na, mga appetizer. So, and then umorder ako ng isang garlic, ng isang fried rice. 5 minutes para. So, okay lang. At least we can like digest and relax. Digest and relax. Digest and relax. Oh. Maliit na siopaw. Oh. Parang may alien sa loob. Visit ka na. May alien doon. Parang buhay. Ay, pork. Anong tawag dito? Pork. Steamed pork chow long bao. So here it goes. The steamed pork chow long bao. Dim sum siya na yung pagkain mo. Parang may built-in siya na sabaw. May sabaw pala sa loob. Parang sinigang nga eh. Hindi, joke. And then there's the pork. Kaya nga pork. Steamed long bao. Okay siya. So guys, mukhang may nakita ako.
think our table on the other side, masarap din yung order. Ma'am, ano tawag dyan, ma'am? Ah, okay. Sabi ko na nga eh. Vietnamese egg roll. Kaya tinatanong ko sa'yo, bakit may Anong tawag dito? Saging. Yun o. Pineapple shrimp rollers. Ayan. Pwede pa rin. Dahil, yung dating kasi, ano may paka-donut siya eh. Ayun nga no? May aftertaste ng donut. So, nandun yung shrimp, and then yung lasa ng pineapple. So, right now, dahil nga masarap ang mga sa lahat ng mga natikman namin, almost lahat masarap. Naghahanap kami ng hindi masarap. We made our last order, last attempt kasi nakita namin yung kabilang table na what was that? The Vietnamese egg roll. Pero ang dumating sa amin is yung something omelette like this one. So, dahil nga ito nga talaga nakalagay sa order slip mo, kakainin na lang din natin. So, tikman natin. Parang breakfast lang ito eh. Parang breakfast lang. Yes, ma'am. Okay siya. Yes, ma'am. Lasang egg. Servition ko, ma'am. Lasang egg talaga siya. Ang number din 0933. Well, tapos na kami kumain and we're waiting for the bill. And estimate ko mga nasa around 1516 siguro to. So, tingnan natin. Kasi around 498 times 3. 498 times 3. So parang let's say 500. Ayan. Ay, plus plus 160 kasi ito na. Ayan o. Plus 160 plus 10%. 1K. So, yun nga, meron siyang 10% service charge. Okay na rin. In fairness, masarap yung pagkain. And the first talaga kasi, the first impression na makuha mo is parang, syempre mahal kasi nga, yung upuan niya, gold eh. Gold yung upuan. So parang, medyo, ata, mahal ang upuan dito. So, if you're gonna ask me kung babalik ako sa Lugang, if I get a chance to eat again, kakain ba ako? The answer is yes. Dahil syempre, yun, masarap siya. Medyo may presyo lang. Pero, sulit naman. It's value for money.